Samantala nakakuha po ng tulong pinansyal ang mga pamilyang naapektuhan ng bagyong Uwan sa Infanta noong Nobyembre ng nakaraan mula po sa emergency cash transfer na isinagawa noong Miyerkules, Pebrero 18 ng taong kasalukuyan. Sa pakikipag-ugnayan ng Department of Social Welfare and Development sa lokal na pamahalaan ng Infanta na ibigay ang nararapat na pondo upang suportahan ang pangangailangan ng mga apektadong pamilya. Ayon sa DSWD, bahagi ang pondo ng Disaster Response and Recovery Assistance mula sa DSWD Field Office 1 para sa mga pamilyang naapektuhan tulad ng pagpapatuloy ng rehabilitasyon. Bukod dito, parte din ng sabing aktibidad ang panunumbalik sa normal na pamumuhay ng mga napinsala ng bagyo. IFM News. IFM News. IFM News.